Guys, ayan, andito ulit guys, mga 7 na ng gabi, 7 in the evening. Ayan, nagluluto ako ng pancake, ham and cheese pancake. Meron din fried banana. Ripe siya guys, ripe banana. Ayan, at niluluto ko rin yung ham na nilalagay ko sa pancake. Ayan guys, so. Ayan. At lumalakas na guys yung ulan. At eto guys, meron akong naluto na fried banana and ham and cheese pancake. Yummy, yummy. Yan. Yummy, yummy. Ham and cheese pancake. At ayan po, meron akong isang kamote pang natira. Ni-slice ko na. Ayan, sweet potato. White lang siya. At eto nga guys, meron ako paninda ditong para sa mga bata. Ayan, injection. Chocolate injection. Choco inject. Ayan, tag 5. Ayan, tapos meron din ako ditong smoky popping. Popping candy. Ayan, meron siyang strawberry, may grapes, may mango. Ayan, yung mga nauuso ngayon na candy na umuusok. Ayan guys. So. Ayan. Tapos meron ditong straw. Yan. Pareho yan guys. Yan guys. Thank you for watching guys. God bless.